sa Pilipinas, ang hirap maghanap ng beef. I mean, magpunta ka pa dapat sa mall, sa may market, sa may grocery sa mall, no? How was your day? Dito muna tayo mag-umpisa sa ating kwarto kasi kailangan ko maglinis, no, yung mga dinala kong makeup, kailangan kong i-rearrange, and then dalhin ko sa ibabaw yung mga tinupi ko, at saka may mga damit ako dito na ibigay ko, ipadala sa Pilipinas. Nag-start na din akong nag-gather ng mga gamit, ng mga hindi ko magagamit dito. Yun yung mga pinagagawa ko, mga loves, and then arrange, cleaning, ganun. Nagtapon din ako dito ng mga basura, and then kailangan ko din itapon itong mga boxes, yung mga regalo ni Mister sa akin, at yung mga boxes na yung nabili niyang singsing. Tapon ko na itong mga loves, hindi naman din ito magagamit kasi. At ito, ibalik ko lang dito yung mga ating nagamit, dinala sa Pilipinas na mga card, ang daming card, diba? Transfer ko lang siya sa malaking wallet kasi para naman isahan na lang, no? At yun itong mga pinakita ko sa inyo, iwan ko kung ano yan. Grabe yung hangin, mga loves. Hindi mo siya makikita dahil nga walang dahon yung mga Pero yun, maririnig mo nagwi-whistle na ba? Dahil tulog tayo ng tulog, ang ginawa ko is palagi na lang ako natutulog. Nag-defrost pala ako dito ng ito. Oh, nag-defrost ako. Ano siya? Beef na bone. Ribs. Beef ribs. Yung sa aming steak na ginagawa, yung kinakat namin, ito yung mga tira-tirang bone. So, dinifrost ko siya kanina, nakalimutan ko, natulog po tayo, di ba? Natulog na naman si Inday Mirian, kaya paano ako makatulog paggabi? Ay. Then, habang nagbe-bake po ito mamaya, magluto din tayo ng gulay. Kasi si Mr. ngayon, uuwi siya, mga loves. Of course, uuwi kasi andito siya, bahay niya ito, no? Hugasan muna natin ito. Hugasan ko ito kasi wala lang. So, balikan natin yung tubig na maginaw para hindi masyadong mainit. Yun. Make sure na malinis. Yun. Patuluin muna natin siya kasi ayaw natin ng may tubig. Yun. Malakas yung hangin, no? Takot, no? Takot. Ay. So ngayon, feeling ko hindi na matubig yung ating ribs natin. So, i-season natin, ano lang natin dito sa ating lagayan. And then, ang ilalagay ko is itong Montreal sticky yung ating ilalagay na seasoning. And, back to back para naman sure na malasa. At nilagyan ko din siya ng oyster sauce mixed with kaunting soy. At nirarab-rab ko lang pinapahid ko lang siya dyan, mga loves, para naman, yung lasa niya is manuhot-suhot sa ilalim. At hindi din ito makapal yung laman niya kasi nga bone po ito, konti lang. So, hindi na kailangan ng marami pang seasoning, salt, ganun. Ito lang yun, fights na siya, mga loves. At ilagay ko siya sa oven for 350 degree at kinaveran ko siya dapat, no? At habang nagbe-bake tayo ng ating rib, kailangan nating ikat ang ating gulay para sa ating lulutuin na mamaya. Kailangan natin ng string beans, and then meron tayo ditong chayote. Chayote nga, tinapon ko yung iba kasi nga para siyang injected, mga labsira sa loob. Ang daming brown. At meron din tayo ditong kalbasa. So, inano ko yung kalbasa, mga labs, hiniwa ko na. And also, meron din tayo ditong cabbage. At ito yung mga gulay na kapag igisa, gustong-gusto ko, mga labs. Lalo na kapag lutong-luto yung kalbasa talaga. Ang sarap kasi talagang nag-yellow-yellow na yung ating gulay. Nakipag-chika pa talaga ako dito. Ang tagal kong natapos. Meron ako ditong chinika, pero yun, ang mga chika po natin is mamaya na lang yun, mga loves, no? So, tinitignan ko yung ating karne. Matagal na yan siya dyan, mga loves. Pabayaan natin hanggang 4 hours po itong niluluto ko. So, ito yung gagawin natin. Sobrang soft na niya, promise. So, yun, ganunin. And then, ilagyan ng barbecue sauce at nilagyan ko ng kaunting ketchup, no? Para naman mag-color-color, no? Mag-color-color. At saka masarap din ito. Nilagyan ko na ito kanina ng di ba? Ng kaunting soy at oyster. So, masarap na talaga ito. So, lagyan lang natin siya ng sobrang kaunti lang nito para hindi siya mag-awa yung lasa, no? Yun, ganyan, no? Ganyan. Yan.
Yan. At masarap ito mga loves. Ating pa dinner para sa aking baby. So 3 hours na po ito 3 hours na po ito nakalagay sa ating oven. Sobrang tender na niya mga loves. And so beef po ito, mas lalong masarap talaga siya. And alam nyo na, so, ang hirap, sa Pilipinas, ang hirap maghanap ng beef. I mean, magpunta ka pa dapat sa mall, sa may market, sa may grocery sa mall, no? At ang alam nyo ng mga kilo doon, sobrang mahal, pero worth it naman talaga itong beef din, no? Kapag bumili ka ng beef, masaya ka talaga din kapag kakainin mo ito. So, nag-moist down siya, oh. Grabe, ang sarap-sarap nito, oh. Tignan nyo. No? Hello? Yeah, If I don't text you, you won't call? no, I was just getting ready to call you. You texted me. I was already on the phone with Andy. Let me call him quick before I call you. Because I'm just a second choice. I'm not really important anymore. I got on the phone with you. I'll be on the phone the whole ride home. Then I can't call him. Then I got to call him when I get home. This way I can call him now and I trouble. 5 minutes, done. Okay. They're ready to sit down for dinner. So I call him. I was just every dinner. So basically, hello, and that was it. Magluto na tayo ng gulay at ito yung subak. Kung sa Bisaya pa, ito yung subak sa ating gulay. So, lulutuin ko lang po ito mga loves. Unahin natin yung onion, garlic. Of course, meron ng oil doon at nilagay ko na yung ating subak or ating pangdagdag panglasa, no? Yun yung aking style ngayon. Hindi ko, sabi ko, idagdagan natin ng something para naman malasa ang ating gulay. So, yun, nilagay ko na yung ating kalbasa. And of course, nilagay ko na yun ating chayote mga loves at i-mix-mix lang. Lagyan ng konting toyo, wag masyadong marami. At lagyan natin ng oyster sauce para naman maging masarap. Nilagyan ko siya ng konting asin later on mga loves kasi tinitigman ko siya kulang ng konting asin. So yun, nilagyan ko siya ng asin at paminta. Yun lang, konti lang siya mga loves para hindi masyadong salty. Darling! Come on na darling, give me a huggy. Come on na baby. And that was your day. What? Them kids let you get bored? Okay, let's eat na. Do you want rice with your veggies? Come on. Seriously? Ito na, kain na Mister. Let's see. Kain. So, ito yung ating beef. Oh my goodness. Look at that. Diba? My baby. And he can add if you want. There's more in here. Look. Kain na kami. More. It's very little meat. So, let's see kung magustuhan ba niya yung ating niluto. Kasi so, meron po kami ditong ito kasi nagpe-print pa kami. Hindi pa kami tapos sa pag-print. Oh, Okay. what rocks? Okay. You want the tissue one? No, she wants food. Who you kidding? Very nice. Wait, Kaunting toyo.
Nagtataka ako bakit si Mr. gumawa ng salad. So ngayon, alam ko na kung bakit pagkatapos nating lutuin itong octopus. Yun na nga, no, nakabili po ako ng octopus sa tindahan. 3 bag po ito, pero 2 yung pinuluto ni Mr. Pero hindi niya sa akin sinabi, mga loves, na ito palang octopus na ito is talagang matigasin. Kahit anumang luto, tigasin, no? At so yun, at hindi pala siya, nito, a big fan sa octopus. Squid noon daw ko, no, gustong-gusto niya, no? So ngayon, naglagay na ako dito ng oil. Ito tayo, patikim natin ang octopus adobo, no? Ito yung adobo ko style, mga loves, no? Hindi na ako magpatumpik-tumpik pa. Yan ito, very simple lang naman yung adobo natin, no? So, marami tayo dito itong tawag nito, ginger root. So, sabi pa nila, unahin ang ginger. Ang bango talaga ng ginger. Pagkatapos niyan, maganda po ito sa katawan. Ilagay na natin yung onion at garlic. Huwag muna natin silang iparis-paris, no? Kasi magkaaway po yan sila, mga loves. Iwalay muna natin yan sila kasi magkaaway daw yan sila sa una. Pero, panghuli, magbati daw yan sila, mga loves. So, ngayon, parang okay na, ihalo-halo na natin silang lahat para naman maging okay, peaceful ang kinabuhi nila dira, no? No, ito konti para maanghang-anghang ang ating adobo. O, diba? Ito na, ayaw na yung sili na malaki, no? Yung sili na biak-biakin pa yung sili, ganun. Ito na, mga loves, ito nang ilagay natin para maanghang ito, oh. O, diba? Ilagay. I-mix natin sila para naman yung lasa ng ating ginger, yung mga nilalagay natin dyan nga sagol, masarap. Oh my goodness. Maraming paminta. Oh. Sana magustuhan ito ni Mr. Okay, kaunting toyo. Yan. Oh, let's see, ito mga maliit, be. Matigas talaga itong octopus, mga loves. Yung parang chewy siya ba? Ito yung gusto ko sa kanya, chewy. See? Dinagdagan ko siya ng tubig, tubig, mga loves, para mas sure, no, na anong luto. Pero hindi pa rin nakatulong yung tubig. Yung iba nag-soften, yung iba hindi pa rin. May kaso po talaga ito, mga loves. Dahil po itong mga malalaking hiwa ng octopus, at I think ito yung part ng octopus na tigasin talaga. So, ang hirap niyang pahumukin, no? Ang hirap pahumukin ng octopus na ito. So, kailangan ko siyang binuboil. Dinagdagan ko siya ng tubig kanina. Pero talagang matigas. So, ito yung ating gagawin ngayon. I-avoid natin niya kay Mr. Yung mga matitigas ngayon, no? Look, ito. Oh, matigas. So, ito matigas. So, ang ating ipakain ni Mr. Ito yung mga wings, no? Para siyang manok. Oh, mga ganito ba? Mga maliliit na area. So, yun yung kay Mr. Look. With salad sa kanya, oh. Healthy, healthy. With the rice. Spicy dahil nilagyan ko siya ng crust paper. Baby octopus, you looking? Yeah. I used to get them at the Asian store in Scarsdale. Oh, yeah. Like, octopus is good, mga labs. But I like squid better. Nahihirapan na si Tami ditong kumain. So, kaya napagdesisyon na niya, naisip-isip niya. Gusto niyang kumain niya yung ribs na niluto ko, mga labs. Para hindi boring yung salad niya. What, you don't want to eat it? Most of it back, I'll never be able to eat this. I'll still be chewing in the morning. Hindi, ibalik daw niya yung mga octopus, mga labs, kasi baka daw hanggang bukas yan ng umaga So, yung the smallest one, honey, is softer. Some of the smallest, very soft.
Dahil hindi masyadong nagustuhan ni Tami ito kasi hindi niya ito isa sa paborito niyang mga ulam. Ang ginawa niya mga loves is nag-enjoy siya sa salad kasi yung salad is number one, yun yung pinakagusto niya. At nag-init din siya na yung ribs na niluto ko kahapon. Ang tigas ng octopus at tiyan ko para hindi nag-digest. So kain na lang ako nitong salad. Para naman maano yung kinain ko. No? Salad. Sagbot. Damo. Para ma-digest itong kinain ko. Yung yung octopus ang tigas. And then ngayon, yung hindi namin nakain ni Tami, dinagdagan ko ng maraming tubig. I-boil ko yun hanggang magsusoften na siya. Ayun, nag-boil siya. You enjoy your food, salad? You're not happy what I cook? No. You're not crazy about octopus? Oh, I wish get the squid over there. There is like a lot in the bag. Like maybe 6 of them. Big one. Squid is like tough to do. Masarap man yun, damo. Marami po sa yun Crotons. Toasted bread man ito. Masarap siya. I hope this helps my stomach. What's going on? Let's asking for food again. So sa mga loves, ngayon ko lang nalaman dahil sa lakas ng hangin kahapon, buong araw at buong gabi. Pati ang aming grill po gumalaw dahil sa sobrang lakas. O diba, ang layo ng inabot niya, galing po doon sa gilid and then umabot dito sa gitna. Grabe talaga. At nakuha pa yung cover niya, diba? Ang lakas talaga ng hangin kahapon. Hindi ko inasahan na pati ito makagalaw. Grabe. At pagkatapos nitong mga loves, pagkatapos ko itong nalagay, ang daming mga kayuti nagwala doon sa bukid. Kasi yung bukid na dyan is talagang ang daming wild animals, mga loves. So yung kayuti is mga gat po yan ng tao, kakainin po nila yung aso. So kaya pinakinggan ko sila. Hindi naman masyadong malapit, no? Pero yun, pinakinggan ko kung asan kalayo. And then yung dalawa kong aso, and then sa labas, no, madilim na kaya. So kaya pinapasok ko sila, mga loves, kasi nga takot ako baka makain yung aso kong dalawa. Kayurihan. Oh my God, there's a lot of coyote, mga loves. I'm listening to coyote. Come on in, let's go inside. Come on. Come on, there's a lot of coyotes. Come on, in. Come on in. Come on in. Come on. Did Dada give you bonbon? Come on in. Good girls.